Daddy's Kitchen. Naku, bago tayo magluto, meron muna kaming ipapanood sa inyo. Dahil may kakaibang kinompose o pinroduce ang ating BFF o si Chef para ngayong Pasko. Ha? Panoorin po ninyo. Umiginang ang mga tala sa langit, mga hiling at dasal ay pinapagkit. Mga pamilya ay malayo't di malapit, pero ang pag-ibig nila ay nahahagip. Kay sarap malamang nung sama-sama, naghihintay mag-alas 12 sa kusina. Ilalabas na ang hamon at kasdibola, handa na para mag-Noche Buena. Ang Paskong malayo, dito sa ibang parte ng mundo, tayo'y magsalo-salo, ibunyag ang diwa ng Pasko. Filipino, Filipino. Though another year's gone with us divided, have strength and patience until we're all united. Wrapping gifts, exchanging cards and singing carols, brighten up your Christmas Eve. Kay sarap marinig mga kanta na, maghintay mag-alas 12 sa simbahan. Tara't kumain, puto bumbong at bibingka, simulan na ang Noche Buena. Ang Pasko malayo, dito sa ibang parte ng mundo, tayo'y magsalo-salo, ibunyag ang diwa ng Pasko. Filipino, Kung ikaw ay Pilipino, isigaw mo. Filipino, Kung ikaw ay Pilipino, isigaw mo, isigaw mo. Nalalapit na naman ang Pasko, karoling, simbang gabi, Noche Buena. Hindi kailangan ng maraming pera, munting salo-salo, mas pamilya magkakasama. Huwag kalimutan mga mahal sa buhay na wala na, nasa langit, nasa isip, nasa puso, mamahagin ng grasya, di lang sa pang sarili, para din sa kapwa na hindi na biyaya. Itong Pasko, Team Ranggay, nandiyan para sa'yo. Turuan si nanay, tatay, lola at si lolo, mag-zoom kahit mula pari pa hanggang ulo. Kuya, ate, bunso, abangan mo na mga padalang regalo. Kababayan, kamusta ka ngayong Pasko? Halika magsama-sama, nandito lang ako, hindi ka nag-iisa, katong mo sa problema. Ngayong Pasko, tayo ang kapamilya. Kapit kamay, halina, yeah. Sama-sama tayo. Put your hands up, put your hands up, put your hands up. Let's go. Ang Paskong malayo, dito sa ibang parte ng mundo, tayo'y magsalo-salo, ibunyag ang diwa ng Pasko. Ang Pasko malayo, dito sa ibang parte ng mundo, tayo'y magsalo-salo, ibunyag ang diwa ng Pasko. Yeah, Pilipino. Kung ikaw ay Pilipino,
Kung ikaw ay Pilipino, isigaw mo. Filipino. Kung ikaw ay Pilipino, isigaw mo, isigaw mo. Merry Christmas! Merry Christmas, Chef Fred Batalona! Woohoo! Grabe! Hindi, ay, ibang klase. Chef Fred, nandiyan ka na ba? Mag-hello ka nga. Hello po dito, Winnie. Hello po. Bakit kayo ganyan, guys? Grabe ka! Ano ba yan? Dito sabi ko po sa inyo, gagawa ko ng kanta eh. Kaya nga, sobra awesome. Sabi nga ng ating mga ng ating tawag dito, team dito sa Teleradyo. That's an original song, right? Apo, I composed it with 3 writers. So the one that's rapping po, one of my friends that is in New Zealand and one of my friends here in Melbourne. So we co-wrote everything po. Eh, yung kasama mong mga kumanta, mga kaibigan mo rin ba yon? Mga kaibigan ko rin po, si JunelZki po, he actually reached out to me para sa buwan ng wika, pero fully booked na po kami nung nag-reach out siya, so hindi ko na siya mapasok sa performance slot. Tapos, Far and wide. nag-lockdown. So, I used the time to make the song po. That's so nice. At tapos yung girl, Yun po, friend ko po yun, na pinilit ko lang pong kumanta. ang galing niya. So, saan mapapanood ito, be? So, you can watch it on YouTube po. It's on our Instagram account as well at Barangay AU. Pero sa YouTube account ko po siya nakalagay sa @Fhred naman po. Ayan, ako, kakaiba. Parang Christmas ID ng ABS-CBN ang dati. Opo. At saka yung Actually, production, ang galing, ha? Tita, sabi ko po yung inspiration ko dyan. ABS-CBN. Thank you. Siguro pinakinggan ko lahat ng playlist ng Filipino Christmas songs po since I've been gone for 7 years and I don't really know much about the Christmas IDs po. I went back to the classics po, yung mga Star ng Pasko, parang maging mga Filipino IDs. So I use that as an example, and since it's more true for us or for everyone who doesn't have their family nearby, it has more weight po, and a tribute to my grandma as well, because I know she'll listen to it po somewhere. Ako, teka lang, bago tayo mag-iyakan, ipagluto Opo. mo na nga kami. Ano Ito ba na tayo, ilulutuin tita. mo? Strawberry Tuxedo! Ano ba ito? Tita, hindi po tayo magluto technically. Nag-init lang po tayo ng chocolate to melt it. So what we have is white chocolate. That's dark chocolate po. Siyempre, kailangan natin yung strawberry for the tuxedo. We need some dust po, pampakinang lang po. Tapos, pinaka-importanting tool po natin is skewers po. Para hindi mo kakamayin masyado. Okay. So what we want to do po is kunin natin yung strawberry, tusukin natin sa itaas. Mm-mm. Tapos, ito pong white chocolate natin, i-face plant lang po natin yung harapan. Kapag meron pong excess, just use your spatula or whatever you have, your spoon, to remove the excess po. Then put it on your board, the other one with the baking paper. Tapos ulitin lang po natin yung process. Ito. Okay, so iduduk-duk lang si strawberry muna dun sa white chocolate. Opo, iduduk-duk natin. So, natin ng white background muna po for the tuxedo. Okay. Siguro gawa tayong 3 po para masaya. Sige. Paano mo minelt yung tsokolate, Fred? So, we use a bain-marie method po kung saan po we put it in on a pot of hot water like this pot. So, lagay lang po natin yung pot at dito. Yan. Nilaglagay ka pa ba ng milk? No po. So, this is actually poured chocolate po kasi kailangan natin siyang tumigas po ng mabilisan. Lagyan natin sa fridge na muna. Okay. So, papatigasin pagkatapos na i-dip doon sa white chocolate. So, white chocolate muna. You can buy the chocolate sa lahat ng grocery or baker's store, diba? Apo. You can buy it at any place. So, kung hindi po strawberries ang gagamitin natin, we can be very creative with our fruits. Ano po yung singkamas? Hindi po Singkamas. Pwede singkamas actually po. Pero singkamas sa tsokolate. Pag-isipan natin yun na Why mabuti. not coconut? Why not po tayo? Apple kaya? Apple po pwede, pero kasi po
nagbabrown po ang apple eh. So, kung apple po kailangan maayos yung pagkakahiwa, yung shape niya. Sige. Tapos pag nag-dry na po yung chocolate natin, ito na po siya. Yan, na-freeze na. Tapos, what we're going to do po para mas clear siya, so we have our chocolate here. Pagawa po tayo ng V-shape saan natin. So, we'll dunk it on one side. Alright. So, medyo lulingnan po natin ng konti. So, pag nakita natin, so yan ito yung kalahating side. Okay. I-remove na natin yung chocolate ng konti. Then, kabilang side naman po. There you go. So, makikita nyo meron tayong white lines na parang sa gitna po. Oo, cute! Okay. Mukha nga ng tuxedo. Opo, wala lang po yung yung bow tie, yung buttons. Pero mukha na siya. Mukha na po siya. So, pag ganyan na po siya, ito po medyo wet pa naman po siya. So, what we're going to do is that pag ganito po siyang state, pwede na siya, piping ng chocolate po. So, meron tayong melted chocolate na gumawa tayo ng makeshift na piping bag gamit po baking paper. So, dito po, sa chocolate natin na gawa na, what we wanna do is pipe ng parang bow tie po. Yan, tapos lagay tayo ng 2 botones. And then that's the tuxedo. Ang cute! Opo. Ay, ang ganda-ganda niyan sa Noche Buena table. Opo. Tapos we'll put a step further po para po mas maganda po natin tignan. So, pag nagawa na po natin to at tumigas na po siya, so we could color it with different, decoration naman po. Yun. Ay, ang cute! Iba-ibang klase ng tuxedo. May red, may brown, at saka may purple. Nice! Para po maganda tignan, tita, di ba? Para That's right. ulit. Uy, thank you, Fred. Na-miss kita. Promise. Na-miss ko din po kayo, tita. Kala ko nga, hindi nga na ako na-miss eh. Sabi ko, tatampo na ako kay Tita Winnie. Naku, hindi Hindi, binigyan ka lang namin ng break kasi nga nag-start na ulit yung